Kami ning asawa ko ngayon, si Tami, nagkakilala po kami, hindi po ni Tami ako binili, yun lang yung masasabi ko. Pero in fairness naman sa lalaking nagdala sa akin dito, mga ilang buwan binalik yung my order. Pero hindi talaga isa lang din yung in-order niya. Dalawang chicken. At saka salad for Tami. Trio franchise. Look, sarap niyan, uy. Ano tayo? Kain. Kain tayo sa madaming pagkain na binili ni Mr. Kaluka naman. Ito siya, ito. Let's eat. Kain tayo. Buffalo Wild Wings. Parang hindi siya masyadong juicy, ha? I mean, wala masyadong sauce ba? Kain tayo. Nandun. Why he doesn't put sauce? Hindi nilagyan ng sauce. Yeah, hindi masyadong nilagyan ng sauce. Nagol. Dapat juicy ba? Yung parang ang sauce niya ginaganon. Sarap. Sarap ng chicken. Celery. Ganito talaga guys if your husband trato kang prinsesa ba? Tries to what? Just it will happen when your husband treats you like a princess. Food. Am I a princess? Yep. No. I'm just joking. Mukha kami. I'm just joking. You won't probably notice it, but most on social media now, the Filipina, since TikTok blew up, wives comparing husband who's the wealthy. Guys, we are poor. We survive. Right, love? Yeah. Lamit. It's kinda sarap pero cold na ba? It's good for like snacking, like munching with friends, like Football game. yeah. This one. More brownie. Thank you, love. Yeah. Hello, it's hot. That's all good. No. Kami ning asawa ko ngayon, si Tami, nagkakilala po kami, through dating site din, kung saan ko nakilala yung nagdala sa akin dito. Yun na nga, pag yung wala na ayo among relasyon, bumalik ako doon, same profile picture, same account, nakita ko si Tami doon, 1 week sa pagbalik ko doon, ang daming mga guys, hindi ko alam kung yung dating site na yan is okay pa ba. Ang pangalan po niya is hotornot.com. Isang word lang yun, and then .com. Yun lang yun siya. At 1 week nakilala ko si Tami. Nakakatuwa nga yung first namin kasi yung picture niya is very Italian yung picture niya guys, and then mga nasa 40s siya. Nung nakilala ko siya 48 siya, and then 48, 49. Yun, yung picture niya is very Italian, guapito ba? So sabi ko, hala sige. Kasi yung dating site na yun is lang siya guys. Ang i-click mo lang is yes or no. Kung ayaw, napangitan ka sa nakita mong profile picture, mo si Tami, yes, ginayes ko yan siya guys. So, yun siya. And then, dahil yung picture niya is half body lang, nung palagi na kaming nag-usap, sabi ko sa kanya, pwede bang magpadala ka ng picture na whole body? Kasi gusto na ako ma-sure na meron siyang mga paa. Sigurista din ako guys, no? Niguro ta. Dapat na yung mga paa para makatindog ug makapag kijud-kijud, joke lang. Ay. So yun siya guys. Kaya natawa lang ako kasi yung picture niya pinadala sa akin after 1 month later. Kasi hindi siya alam. Alam niyo ba nung nakilala ko itong asawa ko, that was 2008, diba? Yung cellphone niya is guys, yung Motorola na hindi pa kasi uso yung mga keyboard, yung mga
touchscreen talaga. Ang pinaka-touchscreen noon guys is ano, Nokia. Nokia na sobrang mahal, 400 na pangit guys. Yun yung sa akin. And then, ang pinaka-awesome cellphone noon is BlackBerry. So ang cellphone ni Tami is ganun. So, wala pang cellphone ana, ano mga selfie ganito. Wala guys, wala. Ano pa yun, laptop guys. Nagpadala siya sa akin 1 month later guys. Nakita ko, wow, gwapo pala talaga at may 2 paa. So yun, kaya sabi ko, sige, mag-meet tayo. Ganyan yun yung nangyari. Kayo, hindi lang yung hitsura. Dapat makita niyo kumpleto yung kamay, kumpleto yung paa. Yun. So yun talaga yung pinaka-concern ko. Kung meron ba siyang paa. Kasi lahat ng mga picture na sinisend niya sa akin at nandun sa profile sa dating site is nakaupo siya guys. Wala akong nakitang paa. So si Inday Maria na sigurista, gusto ko nga, dili ko maguyod-guyod o kano. Dapat may paa talaga. So kaya sabi ko sa kanya, send me a picture, whole body. Ana siya guys sa laptop guys. Oh. May remote control yung laptop guys. Gana siya. Chiyuk. Hindi ko alam kung malagay ko ba yung picture dito. Basta, mauna na siya. Doon kami nagkilala. O grabe si Inday Miriam, gipangutana lang gani ka kung saan kayo nagkikilala. Pati yung mga paa kung... Ganyan po mag-storytelling guys. Kung ano lang yung darating sa utak ko yun na. But anyway, sinababa yun. Kaya malibang pa ako. I got 330. Luto, tayo, luto. Cucumber, atin niyang isalad, arugula, onion, lemon, at saka always. Kailangan ko lang ilagay sa bathroom. Unahin ko lang itong manok muna. Madali lang naman yung salad kasi sobrang dali lang. Well, you know, close. Well, New London is, close. No, this is too close. Kumusta guys? Adoy, may nagsabi sa aking video. Ipakita ko daw yung bear doon sa labas nung kagabi na nag-ingay doon. Oy, palabasin pa talaga ako. Kung meron mang mga haying na yupak na delikado dyan, ang gagawin po ninyo is kayo na lang po dapat lumabas at magpakain, okay? Huwag nyo na po akong idamay. Kung ayaw ninyong maniwala sa akin, edi wag. Kain lang tayo guys ng steak para masarap ang buhay, no? Yan na lang yung kakainin natin. Oh, I like this one. I wanna eat the pasta that Lloydie gave. Okay, kainin natin yan instead of steak. Okay? Tinikman ni Tami kahapon. No, pinatikim ko sa kanya. Sabi ko, Lloydie made this, han. Sabi niya, pagtikim niya, guys. Sabi pa niya, matamis. Yung Italiano, nakatisting ng American, ng Filipino, macaroni salad. Sabi pa niya, matamis. Ayaw na niya, guys, kasi in-expect niya yung a lot of olives, a lot of carrots, a lot of celery, onion, lahat-lahat that vinegar. Don't worry. All you have to do is stand up there and be yourself. Speak out. Natawa ako kay Tami kasi hindi kinaya yung sabi niya, tamis man ito. Sarap. Yung pagkain na matatamis, dapat para naman kakain yung mga tao iba. Kasi may mga tao na katulad ko, hindi mahilig sa mga dessert. Pero kapag mga ganito na hindi sobrang tamis, yung parang ang sarap, yung parang you can taste more. The pasta, the raisins, the cheese, hindi yung sobrang tamis na nakakaumay. Ito, sarap. Sarap, Lloydie. Salamat. Yes, pinabayaran ni Tami yung ex ko, yung lalaking nagdala dito, pero hindi po si Tami nagbaya dahil gusto ni Tami akong bilhin. Nag-order ako sa Amazon kasi at kailangan ko itong lagay ng rice. Holy, you're the Lord God Almighty.
This is probably just one. Why is it small? Ano, uy, pataka man. Small, akala ko malaki. Oh, it's two here. Bakit maliit? I expect bigger container. Meron din silang pang scoop. Rice cooker. What is this? Oh, look. Another for rice, for washing the rice. Look. And then there is, butas-butas. Parang sobrang liit ito. Naghanap ako ng stainless steel, guys, na rice. Pero parang hindi natin ito makukuha. Parang merong yun. Parang hindi natin alam kung anong laman. At bumili din ako nito. Kasi guys, I'm going to write verses and display. And then pag ma-memorize ko na, yan yung style ko. Pag ma-memorize ko na, kasi nakalagay siya dyan, and then I'm gonna keep reading it every day. Until ma-memorize ko na, change na naman tayo, no? So, ganyan. Kaya, binili ko to. Yun po ang rason. So, ganito po yun siya, guys. Pwede ganon, or ganon. 4, 5, 6, 6. Punta tayo sa basement. Hindi ko alam kung anong pwede natin kainin dito. Meron tayong lumpia. So, meron tayong chicken. Hindi ko alam. Punta tayo doon sa isang ref. Magdala tayo ng creamer sa taas kasi wala na palang creamer doon. Ito. Maraming creamer dyan nakatambak. So, wala akong nakita dito sa ating freezer, guys, na gusto kong kainin. So, kaya pumunta na ako sa taas. At yun, itong office ni Mr. No, ginawa ko na talaga itong tambakan. Or kay Tami itong tambakan. At dito na din ako sampay ng ating mga nilalabhan. Yes, binabayaran ni Tami yung ex ko, yung lalaking nagdala dito. Pero hindi po si Tami nagbayad dahil gusto ni Tami akong bilhin. Binabayaran po ni Tami yung ex ko ng 1,500, 1,500 guys. Para lang ma-stamp yung pang kalikutan ba yun? Or kalukuhan ng isa, yung lalaking nagdala sa akin dito. At yun siya is nagdemand na bayaran siya ng $1,500 po yun, guys, ha. Kasi kinuha daw ako ni Tami at siya yung nagdala sa akin dito. Hindi po ni Tami ako binili. Yun lang yung masasabi ko. Pero in fairness naman sa lalaking nagdala sa akin dito, mga ilang buwan binalik yung cheeky, guys. Kasi sabi niya sa letter, in-advisean siya na kanyang lawyer na ibalik.